Hi mga friends! Welcome back to my channel. For today's vlog, ang ipapakita ko naman sa inyo is kung paano ako magkilay. Before I actually start, ipapakita ko muna sa inyo yung mga materials na gagamitin ko. Unang-una sa lahat, in-include ko itong eyebrow pencil sa tutorial kasi dito nagsimula ang lahat. Dito nag-start ang evolution. Ito rin yung pinaka-affordable, ito rin yung pinaka-accessible para sa lahat ng mga gustong matutong magkilay, especially if they are on a tight budget. Pangalawa naman is itong brow gel cream by M.A.C or M.A.C. It's up to you kung paano nyo siya i-pronounce. Ito rin yung pinaka-expensive sa lahat ng materials na gagamitin natin. I just don't know how much this one costs kasi regalo lang ito sa akin. Ito yung ginagamit mostly ng mga makeup artists ngayon. So, gagamitin nyo siya using itong dalawang eyebrow brush. Yung isa is mas manipis for outline and then yung medyo mas makapal for filling in. Yung pangatlo naman na material na gagamitin natin is yung eyebrow stencils na nabili ko naman sa Malden for only 20 pesos. Ito siya. It comes with 3 different styles of eyebrow. So, parang ganito. Yan. So, itatapat nyo lang siya sa kilay nyo. And then, if you fill in. So, later in the video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagamitin. Start na tayo. Ipapakita ko sa inyo is kung paano ko gagamitin tong eyebrow pencil by NICHIDO in the shade of medium brown. So, start na tayo. Bago ko mag-start, ang ginagawa ko muna is gumagawa muna ako ng outline. Ito yung gagamitin natin. I-dip lang natin sa tubig, tapos i-blend lang natin siya na ganyan. Ayan, so tapos na siya. Ang gagawin ko naman ngayon is lilinisin naman natin siya ng concealer para mas define at mas maging perfect yung shape ng eyebrows natin. So, ayan na siya. So, gagawin ko naman yung kabilang side. So, ayan, napapas ko na yung kabilang kilay ko. So, this time naman, ang gagamitin naman natin is yung gel cream, brow gel cream by M.A.C. Hindi ko alam kung magkano tong ganitong dito sa atin. Kasi regalo lang to sa akin ng kapatid ko.
So, ayan. Yan na yung eyebrow na na-create natin using this brow gel cream by M.A.C. So, papapasin ko na uli siya. So, ang gagamitin na naman natin na susunod is yung eyebrow stencils. So, makikita nyo siya in just a little bit. Okay, this time mga friends, ang gagamitin naman natin is tong eyebrow stencils. Ang gagamitin ko ay yung sa gel cream ng M.A.C na ginamit ko kanina. Parang natural lang yung shape. Parang malungkot siya nakikiam. Ang gara. So, hindi ko siya nahirapan akong gamitin. As you can see, yung halos lahat ng daliri ko nasa mukha ko. Siguro, mas madali siyang gamitin kung sa ibang tao nyo siya gagamit. Yung, halimbawa, makeup artist ka, meron kang client, tapos sa client mo gagamitin, mas madali. Pero kung sa sarili mo, parang medyo mahirap. Pero since ayan na, ituloy na rin natin, since artist naman tayo, ituloy ko na lang. So, ayan guys, tapos ko na siyang gawin. Medyo nahirapan ako sa paggamit ng eyebrow stencil. So, hindi ko siya i-recommend, especially kung ikaw ay baguhan pa lang. So, kagaya ng sinabi ko kanina, siguro kung gagamitin mo ito sa ibang tao, mas madali. Pero kung sa sarili mo, lalo na't hindi ka ganun ka-experience, mahirap siyang gamitin. So,